po ba si, si classmate, si Buboy Rumubio? Sa trabaho ko po. Ano oras mo ba labas niya? Siyempre mga siksaan dito na yun. Kung walang overtime. Okay. Sino ba yung kausap ko ngayon po? Nanay ako niya. Ano po bang pangalan niyo? Nay? Rosita Rumubio. Romobio. Ang palayaw ko tip. Yan. Oo nga. Bakit ka sa akin si Buboy Rumubio na tit nga pala? Oo. Ano ba yan? 8 years yata nyo nakawin rito eh. So wala nagkita kami. Oo, matagal na kayo talaga. Oo. Tatandaan mo po naman yun. Ayun, tatagalin ko nga yung yung siguro yung para makilala ko yung nanay. Kaya pagbanggit itong mga Ayan. apo ko na may naghahanap daw, Ah. kukundin, ay nako, kaklasmate yun ang pagbuboy mo. Sabi ko, Baka nung pwede makatuloy na eh. ay tuloy na nga. Okay, salamat. Ganda ng bahay mo na yan. Hindi naman. Oh. Ayan. Ito po yung family picture nila. Mga apo mo to, Nay? Oo. Ayan po, Ako na yan. mga apo po ni nanay ng classmate ko. Oo. Ang ganda na po ng bahay niya. Dati ho, ano lang, barong-barong lang. Ngayon, numangat na ang buhay. Naunahan pa ako. Dahil yan dito sa alaga kong apo. Yun. Di ba naabutan ko yan? Yung, alin dyan ang Ito ang apo ko. apo yung nasa gitna? Yung sa gilid. Ako yung nasa ito. gitna. Oh, ito, ito. Tatlo yan magkakapatid. Ito. O ito ang bunso. Oo. Kayo nung ano yan? Mga anak yan? Sa anak mo? Sa anak kong babae. Sino doon? Yung nasa abroad? Hindi. Delia. Wala naman akong anak na Si Delia. Pero dati, Delia. dati Yung meron, may di ba? nunal dito. Naalala mo Dati yun? meron, di ba? Oh, Dati meron. na ano? May nag-apply ka dati, di ba? Meron yung ano. Oo nga. Ngayon, hindi na umalis. Hindi naman yung Nakita niyo naman pambahay nila. Sa Maynila lang yung nagparator-tar. Mukhang kagagawa lang po. Tinan yung yung ceiling. Oh, kagagawa lang. Wala pa nga pintura. Mga ano pa lang siguro. Ilan? 2 months pa lang mayari. Nakita niyo na po? Tari. Nawala lang ko ng 8 years. Pagdating ko, nakabato na. Pagkapalaran nga naman. Siyempre. Salamat sa Panginoon. Siyempre. Kaya, ito po, kaya pinasyal ako. Nung isang gabi, duman ako rito. Oo daw. Wala siya, sabi ko, Yan, oo. pinto-kinto kami doon ng mga, pamangkin ko, si Jeffrey, si Kuya Jun, Oquindo, si Jeffrey Oquindo. Oo. Yung pamangkin kong pulis na si Erwin Oquindo. Oo. Ayun, tsaka yung pati ng father side ko, bunso. Ayun, Oo. hindi na ako alis. Yung isang army niyang anak, tsaka yung isang nasa custom. O yan ako iwan na. Sabi ko, may pagkakataon pa naman. Ito na naman, andito na naman po ako, wala naman yung classmate ko, si Buboy Rumubio. Maya-maya andito na yun. Sabi ko nga, hindi pwede ako punta rito. Dapat nga, alis na kami. Kaso sa mga panahon Oo. ang hirap Sa ano daw, maganda na daw, Lunes. Maganda Ano ba? na daw ang panahon. Pinag-ano baga sa, balita. Okay. Asan yung anak mo eh? Ay, yung isa. Yung Sino? ahead kay classmate. Sino ba yun? Yung matandang lalaki na ahead kay Buboy. Sino yun? Yung pinakapanganay ko? Oo. Si Tibos? Oo, asan na? Ay, nandoon sa taban na katira. Yung bahay niya dito, yung bunso niyang lalaki, may bahay na kaya sila doon. Ayan guys. Nagsasaka. Pagawa. Pagawa na rin. Oo. Okay. Yari na. Yari na ang bahay. Kita nyo na po. Naunahan pa ako. Di ba, Leo? Hindi naman yan sa una. Hindi. Nasa Manila naman ako kaya lang. Ilan anak mo? 4. Isang mass communication na graduate. Oo. Isang computer graduate na yung mga trabaho na. Oo. Pero yung nag-graduate yung pagka-masscom is scholar. Oo. Ngayon yung pangatlo, una si Hazel, panganay. Pangalawa, si Harold James. Pangatlo, yung third year college na rin, si Jason Oquindo. Yung varsity rin yun, walang tuition yun. Oo. Magaling mo talaga maglaro yung bata na yun. Talagang kayo. Buti nagmana sa akin. May talent talaga. Nagmana sa akin, nanay. Mana sa'yo? Oo. Salamat naman ka sa'yo pa naman. Ikaw naman. Nakita mo kami, di ba ni classmate ko naglaro? Hindi kayo matalo-talo. Kasi nakabangko lang kami. Yung nagaling, naglalaro kami, nakaupo lang na ganun. At least, hindi kayo napagod. O, di ba? Oo, talaga. O, di ba? Nay, ang galing ko, no? Upo tayo, nay. Kasi nahirapan na ako, eh. Ito, medyo bibigyan ko lang ng magandang ito si nanay na. Tagal ko hindi nakita to, eh. Siguro merong 8 years na, nay. Siguro. 8 Pwede. years? Oo. Kasi yung huling uwi ko nun, Pwede. Oo, dahil yung, yung nga nasa likod mo pala dyan, yung
Sila ano yun? Yung mag-ina doon na nakasusok doon sa may gilid. Saan ngayon yun? Sila. Nandiyan pa rin. Hindi nga. Hindi umaalis ako. Ano yun? Sa kanila lang bahay na o nabili nila? Hindi. Ano lang, yung Nag- nag-uupa nag- sa akin. Ganun. Oo, dahil sa'yo nga yun eh. Sabi ko nga, taluma na yung bahay ko. Mm. Yung mga nakatira dyan na bali, 3 pamilya nag-occupy. Oo. Sabi ko, maghanap na lang kayong maganda-ganda kasi sa ngayong kako, kung umuulan, tumutulo. Oo. Ngayon, maghanap na kayo ng apartment para Okay. naman Para medyo maganda naman ang komportable naman paggabi. ang buhay ninyo. Ay, Hindi talaga? yung hindi niya. Sabi nung, Ay, sabi yes. mo yung nasa kantong nandoon, Hmm. sabi, hanggat anya nanay buhay ka, Hmm. sabi niya, Hindi sila mo kami lilipat. aalis. Kaya iyan mga iyan, utang na loob ko rin. Yes. Parang anak ko talaga Tama. sila. Kasi Kung sa ano ang pagtrato- mga ano ko, hindi ako niyan tinitingnan sa nabasta. Kung may patrabaho ko, nagtutulong. Binabayaran ko, ayaw naman magpabayad. Okay, at least tatanong ng utang na loob. Ang panganay niya nung Yung babae, may trabaho na rin. babae, ay mayroon na sa Starbucks. O di may may pamilya na rin. Ay wala pa, hindi pa nag-asawa. Grabe naman yun. Ilang taon na yun? Nasa 30 na magiging yun Hindi pa naman. Mga 27. Posible. Okay. Yan, nakita niyo naman po kung gaano katanda ang nanay ko, kung gaano katanda ang nanay ng classmate ko, mas matanda pa ang nanay ko dyan, na hindi na mga matay-tayo. Kami nagpapaligo, nagpapalit ng Ay, ganun. pampers, sinusubukan ko na. Ay gano'n na. Pagtatayo, kailangan alala, hindi Ay, talaga kawawa matayo. naman pala sila. At least na, hindi naman, ibig sabihin, sa 14 na magkakapatid na anak niya, hindi naman pinapabayaan siya. Ay natural no? Sa dami mo naman nun eh. Oo. At saka hindi mangyayari na Yun papabayaan. nga ba, ako pangaral ko dito sa mga maiwan ko ang buhay Oo. natin, nasa edad na rin ako. Tama. Hindi na sarili natin na kung kailan pa tayo mabubuhay. Hindi natin Ang alam. pangaral ko lang sa kanila, huwag kayong mag-ano sa kapwa-tao. Itulad ng mga api, Oo. kailangan makipagkaibigan o parang mga Yung totoo magulang talaga ninyo. na, Tapos kayo, magtulungan Yung kayo. Kayong Bibigyan ng- magkakapatid, ayun, magtulungan kayo hanggang ay magtulong kayo. Kasi ganyan ako. Nabuhay akong ganyan, napatapos ko sila buboy. Mga ilang magkakapatid silang Ilan ba silang pinatapos kapatid? kong Ilan ba college. yun? Marilabin na. 6 sila. Ilan ba lalaki mo? Si Boboy, Si Boboy, yung may edad na kabarkada kay June. Di ba? Classmate pa yata kay June yun eh. Si ano? Yung minsan yung inuman ko dyan. si Doro. Yun, si Duro. Oo, hindi iniwalayan na yan ang asawa. Pero asa ngayon si Duro? Nandyan, dito lang. Ganun ba? Di mamaya makakakarap po tsaka si Boboy. Yung ano niya, Ayan guys. yung pamilya niya nandun sa ina. Okay. Hiwalay sila. Nagkahiwalay. Ito na po, natagpuan ko na po yung hinahanap po sa pili. Pero po, dito sila sa Tagbong, di ba? Tama ba? Hindi, Tagbong. San Isidro to. San Isidro pa to? Oo, Tagbong. Suna sa is. Sila sa San Isidro. San Isidro kami, hindi pa kami tagbong. Okay. Ano pa rin namin, kalugar pa na namin sa Isidro kami. Oo. Kasi ang Tagbong malayo pa rito yung konti. Oo. Container. Ang tadong ngayon sa may tulay. So, nagwater ba yun? Opo. Ayun, ganun. Guys, kita mo naman, nakaka-8 minutes kami Ito, ni nasa nanay. isla. Nangangawit ng kamay ko, pero nagtitis pa rin ako. kung nakikita yung nanay ko sa vlog ko, sa video, sa mga kung ginagawa kong video, Oo. mas matanda pang nanay ko sa nanay ng classmate ko. Ilan ang tayo hindad ni nanay mo? Ano na po,